money. So, mayroong 1,000, mayroong 500, tapos sige 100, and then maglalagay pa tayo ng, bakit may paa? Tapos maglalagay pa tayo ng ano, ng papel. Mamaya, basta ipapakita namin yung papel. Wala naman pumbok kaya dito. So, yun na nga guys, nilalagyan natin yung 1,000, no? Halatang 1,000 naman at saka yung 500 nito ang ilalagay pangalawa. Tapos, ilalagyan na din namin yung mga tigwa 100. So, hindi na namin lahat ipapakita na nilagay. And then, yung ibang ampaw, yung laman nila is papel lang, syempre, hindi naman totoo to. Mapayos sila makakuha ng ham, tsaka ng noche buena package. So, ito naman yung noche buena package natin. So, meron siyang fruit cocktail. Baka naman, today's. At saka isang tomato sauce para sa spaghetti. Tapos, isang, ang tawag dito, all-purpose cream. All-purpose cream ng Alaska. Baka naman din, Alaska. Lalagyan natin dito. Isang cowbell. At saka, corned beef para sa spaghetti. And, syempre, yung pasta. So, ito po pala yung aming noche buena package. Yan. O, diba? Swerte naman po nang makakakuha niyan. Ang bigat. Ang mabigdas yung ano. Okay, basta ano to? Paper bag. Paper bag. Nakalimutan ko na ang tawag. Shalan. Merry Christmas. and ayan, all set na tayo para bukas, para ipamigay sa ating mga kababayan sa Guago, Pampanga. So, see you there guys! Nasaan kaya yung 1,500 na chibuena sa dandan? And good morning guys! Ayan na nga yung day. Ipapamigay na natin ang ating mga pinrepair para sa ating Christmas pa-caroling at kuhanan ba ng ampaw. At ayan, nandito na tayo sa Guago Public Market. So, game na tayo guys. Hanap na tayo na mapagbibigyan. So, lakad muna tayo and then hanap tayo ng mga tao na sa tingin natin ay gusto ba ng pamasko. Tatanungin naman natin sila. And meron na tayo na iskatan na isang papiliin. Pakantahin. Ayan na. Kayo po, ano pong tinitinda niyo? Gabulo. Opo, kayo ha. Ano pong pangalan niyo? Milagros. Milagros. Taga saan po kayo? San Pedro. San Pedro, Guapo. Opo. Ilan taon na po kayo nagtitinda dito? Wala ko dito. Matagal na. Matagal na po? Mga ilang years na po kayo nagtitinda nung nagtitinda? Matagal na kasi. Sinay na ako ngayon. Nanay, tatanungin ho kita. Gusto niyo ho ba ng pamasko? Oo, siyempre. Sige po, kung gusto niyo po ng pamasko, pwede ho ba kayong magkanta ng kahit chorus lang po na pamasko? Kahit chorus lang pamasko? Anong kanta po? Kahit ano po, pamasko lang. Sige po, kanta po na. Ano? Sa anong kanta ko? Kahit ano po, yung pamasko po. Kahit chorus lang. Sa rain night na lang. Sige po. Isang oras? Hindi po. Kahit kalahati. Kahit chorus lang, Nay! Chorus lang po. Kahit Ito na lang. pastoray sa lapit. Oh, yan. Na yun! Pwede na yan, Nay. O sige, pili ka na, Nay. Hindi na nga yun. Hindi na nga dito. So, Nanay. Oops! Sige na, Nay, tignan mo. Buksan mo. Halo ko 100. Ano ko bang pa? 100! Sige po, Nanay.
44 years na po. Dito lang ho kayo? Hindi, dati sa kabila. Doon, sa isang daan. Ano po pangalan niyo, nanay? Ano po pangalan niyo? Pero sila doon lang. Buwan lang. Taga saan po kayo? Santa Rita. Santa Rita. Doon pa. Dito tayo. Kulay namin sa gawas tayo. Nanay, may tatanong ako sa'yo. Gusto niyo ho ba ng pamasko? Sige, nanay. Marunong ho kayong kumanta ng pamaskong kahit chorus lang. Kahit konti lang. Ang ano? Pamaskong kanta. Kanta ho kayo. Opo, kahit konti lang ho. Sige, 1, 2, 3, go! Sige, nanay! Oh, may nag-cheer din dito, nanay. Dali na na! Mary, Mary, Mary. Yakas sa pagtatay. Oh, sige, nay. Sige na nga, nanay. Pili ka na nga dito. Pili ka ng isang. Pagin. Buksan. Ilahin mo yung ano, kung ano yung laman niya. Ham! Nakakuha si nanay ng ham. Thank you very much. Thank you po. Kuya, Excuse po, pwede po makakita ang mais na ito. May interviewin lang po kita. Sandali lang po to. Pwede po ba? Ano pong pangalan? Armando po. Ilang taon mo po kayong magkikita ng Manila? 10 years. Dito lang po. Nagasan po kayo? Sa Rockdale. May mamas po ka na kuya. Gusto mong magkaroon? Oo. Talaga ba? Okay. ay, teka lang. Kailangan niyo munang kumanta ng isang Christmas song. Kahit chorus lang, kahit konti lang, kuya. Oo, kakanta ka lang. Naman dyan o, tawa naman. Ay, konti lang. Marunong ka naman pala, kuya. Pili ka na dito para may pamasko ka. Dali lang po. Okay. Buksan mo na, kuya. O, gali na. Gali na, kuya. Wow! Anong masasabi mo, kuya? Ito po. Ano ulit pangalan mo, kuya? Armando Cabay. Armando Cabay. Sige po. Salamat. Umaga po. Kuya. Kuya. Excuse po. Hey, kumarin ka. Ma'am? Pwede po makita ang may store mo kahit sandali lang po. Ano po ang pangalan niyo? Ilang year, ano po kayo? Traffic enforcer. Ilang years na po kayong Tagasan po kayo? Bangkay. Gusto niyo ho ba ng pamasko? Sige po. Kanta ho kayo ng pamaskong kanta. Kahit chorus lang. Ina, kuya! Kahit chorus lang. Di pa naman ako marunong kumanta. Kahit Okay lang yan, kuya. Kahit wala sa tono. Hindi naman to singing contest. Yung lang ano ko yung ang Pasko ay sumapit. Ayaw. bakit nawawala, kuya? Dahil di ako marunong kumanta. Hindi ka marunong kumanta? O ano? Gusto mo ng pamasko? Opo. Hindi ka na nga dito. Thank you. Nakita mo kung ano yung nakuha.
Uy, 100. Okay. Thank you, kuya. Sino pong may gusto sa inyo? Ay, yung naka-black daw po. Ayaw mo na pa, Masko? Headband lang. Hindi! Ano to, scam? Lang? Sige, saan po kayo? Gusto mo ba ng pamasko? O headband? Kahit ano. O sige, kanta ka muna pamasko. Kanta. Kahit chorus lang. Kanina doon pa ako pa ako. Kanina mo kanta ka, narinig lang kita. O sige. Sige. Itak na naman. Sabi mo, pagbuwa na. Sige, mali ko pito. O sige na nga. O pili ka na dito, ate. Oh, di ba? Di ba na-trade ako? Sige, pakita mo ate sa camera. Di ba kumanta ka lang ba 100? Thank you po. Thank you po. Nasaan yung tinitinda niyo? O, pahingi muna ng isa, kuya. Ay, hindi, kuya. Joke lang. Sige, kuya. Ano? Taga-saan po kayo? Matagal na po kayo nagmahal. Sige, kuya. Kung gusto niyo lang pamasko, kanta ka muna. Ano, happy birthday? Pamasko, hindi happy birthday. Kahit konti lang. Yung chorus lang. Ang Pasko! Ang Pasko! Ano ba mabubuna? Basta, kuya. Marami. Ganda ka pa rin! Ibis! Sayaw, sayaw, sayaw. O, sayaw ka daw, sabi na. Sayaw! Sige na nga, punot ka lang natin. Mini, mini, Alin? Pakita mo dito. 500 Jabar, 500. Kita. 100 na kanya. 20 yang pesa tayo. 500. Kapil lang. Kapil lang, kuya. Ay, sayang. Alam mo, dito ka nagtitinda, kuya. Ba't umaalis ka? Ay, papaluto. Sige po. Thank you. Ano pong pangalan nyo? Tigisan po kayo? Ano pong pinamili nyo? Siniling. Ulam. Gusto nyo ba ng pamasko? Kanta ka muna tayo. Kahit konti lang. Chorus lang. Hindi yung biyasi. Hindi ako biyasa. Sige na, tang, kahit konti lang. Hindi yung biyasa nga. Oh, mag-Merry Christmas and Happy New Year ka na lang. Christmas, Happy New Year. Sige. Hindi ako biyasang kumanta. O, pili ka na, tatay. Sige, bunod mo. Ito natin. Sige, tatay. O, dinalan. Ano mo? Dito sa camera. Tandaan o. Sige po. Tara. Pwede po kami ng store na kahit sa interview lang po kita. Kailangan lang po. Konti lang. May pamasko ka na ba, tatay? Wala pa. Gusto mo ng pamasko? Interview kita kahit sadali lang, no? Ilang years ka na po? 7.
Kasi edad mo yung asin niya. Dito lang po. Ano ang pangalan na? Leonardo. Leonardo. Nag-isan po kayo? Sa Trapayan. Marunong po kayong kumanta ng pang-Pasko. Kahit yung chorus lang. Meron. Kahit konti lang yung chorus lang. Kahit konti lang. Ayun, may nag-cheer pa sa'yo. Yun, kuya, gayahin mo na lang si Ate. Gina, 1, 2, 3, go! Pasko ay sumapit, tayo ay magsiawit. Ang magaganda tahimik, dahil sa Pasko yun. Nakarating na tayo sa Pasko, kuya. Pwede na yon. O, sige, kuya. Tingin ka na. Nagpagas na. Oh my goodness. O, kuya! Dali, kuya ka. Pakita mo sa camera namin. Ano yung nabunot mo? Ay! Wow, 1,000! Baka oh, di ba? Ang swerte mo, kuya. Kumanta ka lang, may 1,000 ka na. Yay! Thank you, kuya! Ano hong tinitinda nyo? Ito ho yung tinitinda nyo. Ito. Ano gusto nyo? Ilang years na po kayo nagtitinda dito, nanay? Ano? Ilang years na po kayo nagtitinda dito? Tagal na. Matagal na po. Gusto niyo ba na po, nanay? Ha? Pamasko. Anong pamasko? May Noche Buena, may Han, ganun po. Gusto niyo ba? Marunong mo ba kayong kumanta? Ay! Kahit konti lang po yung pamasko, yung pamaskong kanta. Kahit chorus lang, Nay. Tapos bubunot ka dun sa board namin, oh. Pwede kang manalo. Kakanta ka lang ng konting Pasko. Sama po. Ayun mo na, dinagsin ka na ni ate para makabunot ka dito. Bubunot ka raw, Nay. Kakanta ka, Nanay. Nanay kayo. Ganda na po. Para may pamasko ka. Kanta ka ba? Ano ka ba? Jingle bells, jingle bells. Jingle bells, jingle bells, jingle bells. Wow! Marunong ka pa rin, Nanay! Ay. Ito na po, sige sa. Sige, Nanay. Hindi na din pamasko. Bumulot ka ako. Kahit isa lang dyan, Nanay. Bunot po kayo. Mamili ka ano po? At yung 1 million. Oh, mamili kami. Kayo, Nanay. Ikaw po, ikaw mamili. Pagkutan po na po. Sige, Nanay. May bayad ba ito? Wala po. Wala na may bayad. Mamaya may bayad. Oh, papel. Kapil lang, Nanay. Pero yan mo. Kapil lang. Balik ka daw. Balik ka. Noche buena. Noche buena, Nanay. Ang Nanay. Uy, sila na nga po. Dito ko na lang. Sige, mabigat ka, Nanay. Thank you po. Mayroon din ako
Mabigat na ako, pero Ay, okay po. asawa niyo. Magulang. Sabi niya ito, asawa. Mali yung narinig ng chismis, te. 1 month pa lang pananabat. So, get well soon po, nanay. Sana po napasaya namin kayo sa konting Noche Buena. Thank you po. Thank you po. Thank you po, nanay. Marami kayo sanang mabebenta. Hindi po kami nagbebenta, nay. Namimigay lang. Apo. Sige po. Bye-bye. Ingay na lang kayo. Apo. Thank you Sige po. Cha. Chananenen. Asan ka na? Papin. Electric. Oo. Ano po, kuya? Merry Christmas din po. Gusto niyo po pamasko? Kayo ho ba yung nagtitinda dito? Ano po pangalan niyo? Robert Gabiola. Taga saan po? Marunong po ba kayong kumanta? Pamasko. O sige nga ho, kanta nga ho kayo. Baka hindi makumpleto, ha? O sige nga, Malamig ang simoy ng angin. Kay saya ng bawat daanan. O kuya, saan napunta yung AIDS? Ba't nawawala? Kapampangan kami. Angin sa kataanan. Ay, Kapampangan. Proud to be. Kapampangan. O, sige kuya. O, na dito ako. konti na lang. Ako gandaan din ako. Sandali lang, nay. Maraming salamat. Ha? Sandali, kuya. Buksan mo muna. Nakakita mo din sa camera na. Kaya ako. Para may ano ako. Hoy, isa na. Ay, sige po. Hindi, ikaw, kuya, dito. Ang gawan tamo. Nagtatrabaho. Ang gawan tayo. Isa pa, kuya. Sinong gusto mo isama sa mga kasama mo? Hindi na kung magkaya kayo eh. Ay, anong pangalan mo? Yes. Taga saan ka? Minwa ka, kuya. Ikot eh. Hindi magpaliwanag yan yan. O sige, kanta ka muna kahit konti lang na pamasko. Pamasko yung kanta. Jingle bells. O sige, kanta na. Kanta na, kuya. Dali, para makapili ka na. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Sige na, pili ka na. Dali. O, pili ka na. Pati pagkuha ng sobre, galit si kuya eh. Tatamaan mo pa ako, kuya. Sige. Awat eh. Thank you. Nang awat eh. Buksan mo muna. Thank you. Thank you. Okay, dalawa na lang. Complete naman yun ah. O, ikaw naman, kuya. Andali, interviewin muna kita, kuya. Anong pangalan mo? Taga saan ka? Kuya, Lubaw. ikaw. Taga Lubao ka? Lubao? San Juan? Parang kapong nano. Taga anong pilido mo, kuya? Yangga sa mga people. Ah. O sige, kanta ka mo ng pamasko. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Okay, pili ka na, kuya. Dalawa na lang. Limahin dalan din, limahin dalan. Tad na yung pala eh. Oh, maganda mo. O, ikaw na lang, kuya niyan. Lumapit ka na rin, ikaw na lang after. Sige. Paumaliyo. Ami am. Ham, o kuya, ham. Ham. Thank you. Thank you, Cebu. Cebu. Sige pa, ikaw naman, kuya. Cebu. Taga saan po kayo? Dito lang, sa Camilo. Matagal ka nang nagta-tricycle, kuya? Ilang years na po? 25 years? Oh. So, bingot ka pa lang siya. Nagta-tricycle na si kuya.
Oh, last, ay kanta ka muna pala. Last one na rin naman. Kung darating sa Klaus mo'y ako. Kayong lahat. Dapat kuya may kasamang sayaw kasi last one yun eh. Hindi naman ako marunong sumayaw eh. Kanta na lang. Oh. Sige kuya, pili ka na. Kunin na lang niya. Ay, kunin na pala. Wala nang pipiliin. Wala ka ng choice. Ito na rin yun. Sige, buksan mo muna yan. Ay, sandaan. Hindi. Ay, sandaan. Ay, may bulog yun. Ay! Everybody shine. 100! Bigulay ito. Tang, nagtatrabaho po kayo dyan? Po? Nagkakalakal lang po. Nangangalakal ka, tay? Tayo, sa'yo na lang tong pang Noche Buena po. Ano pong pangalan niya, tay? Pakito. Pakito. Matagal na po kayong nangangalakal. Merry Christmas po.